Narito ang pagsasanay. Marunong na ako. I. Mi. Si Ami. Sasama si Ami. I. Ni. Aso ni Ani. Sasama si Ani. S. I. Si. Sisi. Sasama sa misa si Sisa. T. I. Ti. Tita. Sasama sa ama si tita. S. I. Sisa. Iisa si Sisa. Sasama ang isa. I. S. Is. Isang mama. Isa-isang sasama. B. A. Pa. Baba. Bababa ang bata. B. A. Ba. Basa. Basa ang baba. B. A. Ba. Mababa. Mababasa ang baba. S. O. So. Baso. Basa ang baso. K. O. Ko. Ako. Bababa ako. S. O. Aso.
Ang aso. Maamo ang aso. A. Ba. Baka. Basa ang baka. I. Ba. Iba. Ibaba. Mababasa ang ibaba. I. S. Is. Miss. Mais ni sisa. I. B. Iba. Ibababa. Ibababa ang mesa. T. A. Ta. Bata. Isasama ang bata. T. A. Tama. Tatama. Masama ang tama. K. A. Ka. Baka. Bababa ang baka. Tao ang isasama sa ibaba. Ako ang isasama ni mama sa ibaba. Mas mababa ang mesa sa ibaba. Ang basang mesa sa ibaba ay mas mababa. Ang amo ni Ami ay mas maamo ang mata. Ang mata ng tita ni Ami ay maamo. Si Ami at ang ama ang sasama sa misa ng masa. Ang masamang ama ni Ami ang sasama sa misa. Iisang sasama si Ami sa misa ng masa. Ang ama ni Ami at ama ni Sisa ay sasama sa misa. Masama ang tama ng bata sa baka. Iisang bababa ang bata sa ibaba. Ang tamis-tamis ng mais ni Sisa. Ang bata ay may matamis na mais. Basang-basa ang bata sa ibaba. Mababasa ang bata sa ibaba ng mesa. Ang mesa sa misa ay iisa. Basa ang ibaba ng mesa sa misa. Sising sumama si Sisa sa misa ng masa.
Iisa ang isasama ni Sisa sa misa. Isasama ang ama ng amo ni Sisa sa misa. Isang aso ni Sisa ang sasama sa misa ng masa. Isasama ang aso ni Sisa sa misa ng masa. Iba ang tamis ng mais ni Mimi. Si Sisa at ang ama ay may matamis na mais sa ibaba ng mesa. Matamis ang mais sa ibaba ng basang mesa. Sa mga batang gustong sumali sa pagsasanay sa pagbabasa ng Filipino o Ingles, mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa mga admins ng IVFC Early Learners Info page.